Diba? Pangarap nating mga K-drama fans na makita natin sila in person. And makikita natin, makakasama natin sila ngayon. Yes, ngayon mismo. Hi! Jimmy here. So for today's video is may na-discover na naman po ako sa Instagram na filter. At magugustuhan niyo to mga guys. Wow! Ito is, nakita ko lang siya sa TikTok. Yes. At ang filter na to sa IG is Selfie with Oppa. Oh my God! So itong filter na ito para makakasama nyo sila in person. Makaka-selfie nyo sila, yes. So, ito yung mga Oppa na makikita nyo. Ayan, sila yan. Diba? Pangarap nating mga K-drama fans na makita natin sila in person. And makikita natin, makakasama natin sila ngayon. Yes, ngayon mismo. So, kung gusto nyong malaman kung paano ito gawin, please keep on watching! So, ayan, i-open ulit ang ating, syempre, i-open ang cellphone. Then, punta tayo sa Instagram. Ayan. Then, swipe lang natin siya. Ayan, swipe lang. So, i-search nyo siya dito sa dulo. Ayan, Selfie with Oppa. Ayan, search nyo siya dyan. Ayan. So, yan, yon, Selfie with Oppa. Then, may nakasave na ako guys. Ito siya. Pasok siya. Ayun. Ayan siya guys. Ayan. Selfie with Oppa. Ayan siya. Itas natin ng konti. Ayan. So, ayan si Chayon mo. Ayan siya. Diba? Tapos itap nyo lang siya kung gusto nyo palitan ng iba. Ayan. Yan naman si Park Seo-joon. Diba? Okay. Then, kung ayaw nyo si Park Seo-joon, sino to? So, hindi ko to kilala. Next, ayan, si Song Kang ba to? Char! Sa Love Alarm. Ayan. Next, ayan, yung sa True Beauty. Ayan. Si Han Nyong. Next, ayan, si Song Joong Ki. Next, si Ji Chang Wook. Ayan, si Nam Joo. Ayan, si Lee Min Ho. Ayan, titignan tayo ni Lee Min Ho. Tsaka. Next, sino to? Si Lee Jong Suk. Lee Jong Suk. Nalilito na ako. Ayan. Then, wala na. So, try natin siyang lahat. Muna si Charlie. Charlie. Save! Ayan. Diba? Next, tayo ng ano, si Park Seo-joon. Ayan. Next, ayan, crush ko to eh. Then, pili pa tayo. Ayan. Bibigyan tayo ng flower. So, last na lang. Ayan. So, ayun lang, diba? Napakadali lang. Ayan, Selfie with Oppa. So,
guys, ayun lang ang ating video. Sana nag-enjoy kayo. At itry nyo na rin siya kasi once in a lifetime lang talaga nyo makasama mga K-drama actor na bet nyo. Yan. So guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Thank you for watching. Bye!